panalangin ni Jesus sa kanyang mga alagad. Ang mga bagay na ito ay sinilita ni Jesus, at sa pagtingala ng kanyang mga mata sa langit ay sinabi niya, "Ama, dumating na ang oras. Luwalhatiin mo ang iyong anak upang ikaw ay luwalhatiin ng anak. Gaya ng ibinigay mo sa kanya ang kapamahalaan sa lahat ng laman, upang bigyan niya ng buhay na walang hanggan ang lahat ng ibinigay mo sa kanya. At ito ang buhay na walang hanggan, na ikaw ay makilala nila na iisang Diyos na tunay at siyang iyong sinugo sa makatuwid bagay si Jesucristo. Niluwalhati kita sa lupa pagkaganap ko ng gawa na ipinagawa mo sa akin. At ngayon, Ama, luwalhatiin mo ako sa iyo rin ng kaluwalhati ang aking tinamo sa iyo bago ang sanglibutan ay naging gayon. Ipinahayag ko ang iyong pangalan sa mga tao na ibinigay mo sa akin mula sa sanglibutan. Sila'y iyo at sila'y ibinigay mo sa akin, at tinupad nila ang iyong salita. Ngayon ay nakilala nila na ang lahat ng mga bagay na sa akin ay ibinigay mo ay mula sa iyo. Sapagkat ang mga salitang sa akin na ibinigay mo ay ibinigay ko sa kanila, at kanilang tinanggap, at nakilala nilang tunay na nagbuhat ako sa iyo, at nagsipaniwalang ikaw ang nagsugo sa akin. Idinadalangin ko sila, hindi ang sanglibutan ang idinadalangin ko, kundi yaong mga sa akin na ibinigay mo sapagkat sila'y sa iyo. At ang lahat ng mga bagay ay iyo, at ang mga iyo ay akin, at ako'y nuwalhati sa kanila. At wala na ako sa sanglibutan, at ang mga ito ay nasa sanglibutan. At ako'y paririyan sa iyo, Amang Banal, ingatan mo sila sa iyong pangalan, yaong mga ibinigay mo sa akin, upang sila'y maging isa na gaya naman natin. Samantalang ako'y sumasa kanila, ay iningatan ko sila sa iyong pangalan, yaong mga ibinigay mo sa akin, at sila'y binantayan ko, at isa man sa kanila'y walang napahamak, kundi ang anak ng kapamakan upang matupad ang kasulatan. Ngunit ngayon ay napaririyan ako sa iyo, at sinasalita ko ang mga bagay na ito sa sanglibutan, upang sila'y magtamo ng aking kagalakang ganap sa kanila rin. Ibinigay ko sa kanila ang iyong salita, at kinapuotan sila ng sanglibutan, sapagkat hindi sila taga-sanglibutan, gaya ko naman na hindi taga-sanglibutan. Hindi ko idinadalangin na alisin mo sila sa sanglibutan, kundi ingatan mo sila mula sa masama. Hindi sila taga-sanglibutan, na gaya ko naman na hindi taga-sanglibutan. Pakabanilin mo sila sa katotohanan, ang salita mo ay katotohanan. Kung paanong ako'y iyong sinugo sa sanglibutan, sila'y gayon ding sinusugo ko sa sanglibutan. At dahil sa kanila'y pinabanal ko ang aking sarili, upang silang naman ay magpakabanal sa katotohanan. Hindi lamang sila ang idinadalangin ko, kundi sila rin naman ng mga nagsisimpalataya sa akin sa pamamagitan ng kanilang salita. Upang silang lahat ay maging isa, na gaya mo, Ama, sa akin at ako'y sa iyo, na sila na may sumaatin upang ang sanglibutan ay sumampalataya na ako'y sinugo mo. At ang kaluwalhatiang sa aking ibinigay mo ay ibinigay ko sa kanila, upang sila'y maging isa na gaya naman natin na iisa. Ako'y sa kanila at ikaw ay sa akin, upang sila'y malubos sa pagkakaisa, upang makilala nila ng sanglibutan na ikaw ang sa akin ay nagsugo, at sila'y iyong inibig na gaya ko na inibig mo. Ama, yaong mga ibinigay mo sa akin ay ibig ko kung saan ako naroroon. Sila naman ay dumuong kasama ko upang makita nila ang kaluwalhatian ko na ibinigay mo sa akin, sapagkat ako'y iyong inibig bago natatag ang sanglibutan. O Amang Banal, hindi ka nakikilala ng sanglibutan, ngunit nakikilala kita at nakikilala ng mga ito na ikaw ang nagsugo sa akin. At pinakilala ko sa sanglibutan ng iyong pangalan, at ipakikilala ko upang ang pag-ibig na sa akin na iniibig mo ay mapasa kanila at ako'y sa kanila.
Salamat tamo po. Manalangin tamo. Banal, kay Pami. Muna po, dakala salamat. Ngayon nga ba kayo ti? Ngayon po miras na naman po yung kaya pamanyamba. Ang pong pamipuri kaya kaking banal mong lagyo. Ngayon nga ba? Diyos ko, salamat po. Ngayon nga ba kayo ti? Pamiras kaya pong kapayapan kaya na santuaryo ng iting kaya kang pepanwanan. Sa po ginutulutan mo yung balang metong kaya kami ngayon nga ba kayo ti? Ngayon mag-aral kami. Himbi na ng eskwelahan, Diyos ko, sa po gino. Tapong kaya kaya pa mag-aral. Pagkakiyang paksang pag-aralan ngayon nga ba kayo Diyos ko, sa po manyala pong midapok karing kaya kayang sarasaliling dapukanan. Ginoong ngayon nga ba kayo ti? Timurin Diyos ko. Ikayang sablang mikakapatad Diyos. Sana po tulutan mo ngayon nga ba kayo ti? Kanap mo kaya nga sa pong lunusan karing kaya kayang balang kabilyan. Bendesyonan mo kaya nga po kitang mapagpala mong gamat. Diyos ko nung ninuman po itang mimina. Kaya kami ngayon nga ba kayo ti Diyos ko sa po kapisan mo kaya nga pong lihim kitang kaya kang mayupayang gamat ban kanita. Ita pong kasangkanan karing kaya kayang balang sariling paya po malyaring manatili. Ginoong ngayon nga ba kayo ti Diyos ko sa po tulutan mo. Yung balang metong kaya kami ngayon nga ba kayo ti Diyos ko. Kaya kasarugo mga wani kaya kami. Kung mga wani karugo kaya kami Diyos ko na anuman po wala kayo nga gawa. Ginoong ngayon nga ba kayo ti pa sa po tulutan mo. Yung balang metong kaya kami ngayon nga ba kayo ti Diyos ko. Ibigay mo sa pong ganap. Tangsikanan. Malusog ka pa may kakatawan. Ban kanita Diyos ko manyang kaya pang sumulong kitang banda na pakarining kaya kayang kasalpantayanan. Hanggang na po ginuring kaya kayang pengaring mapilan. Diyos ko ngayon nga ba kayo ti pa. Sukulungan mapupuitang karyalang balang kabilyan. Pong pamibiyay-biyay ban kanita tangsikanan ng pong kapadan ng karing karyalang balang sariling pa. Kaya po malyaring manatili. Noon isa po ipapasikinangan mo po. Karingadora pang bukas ban kanita man yan do pang malaya nga gawa rin tingkabdan tungkulan kaya ka. Hanggang na po ginuriyanin kaya kayang kapatad. Pinili mo ka rin dakal Diyos ko sa po. Manyan di nga ibateng yung kayang karelang balang sarili. Rin tingkabdan tungkulan kaya kang yan ingabak. Itubod mo sa po tangkaya kang pangakong Espiritu Santo bang niya pong ilang turong pong tumayit kaya kami ngayon nga bakay ti Diyos ko ban kanita. Ito pong kaya kayang pakasang pag-aralan mga nila pong midapo ka rin doon rin kaya kayang puso pong kaisipan. Ipahila po rin kaya kayang panalangin ng pong samo kaya kang ngayon nga bak sa po tanggapan mo lang. Hantila pong mabangalungayan king banal mong harapan tanggapan minayang pong lubusan. Tang banal mong pamipala yasa pong mag-aring kaya may manibat ng hininggaman po king wakas. Yan nasa po. Salamat po. Kay natin ang bandila ni Kristo.
Maikling pagpapaliwanag sa simulayan ng Espiritismo. Ang Espiritismo ay karunungan na uukol sa uri, simula, at patutunguhan ng Espiritu at sa pagkikipag-ugnay ng daigdigang nakikita sa daigdigang hindi nakikita sa pamamagitan ng talaytayan o medium. Patungo sa Diyos sa pamamagitan ng karunungan at pag-ibig. Sa labas ng kawang gawa ay walang kaligtasan. Mayroon lamang isang Diyos na walang hangganan, di nagbabago, makapangyarihan sa lahat, makatarungan at puspos ng pag-ibig. Ang lahat ng tao ay pantay-pantay at magkakapatid sa mata ng Diyos. Ang batas ng Diyos ang sumasakop sa lahat ng bagay at sa bawat pangyayari, at ang umayon dito ay siyang tunay na relihiyon. Ang tao ay may pansariling pananagutan sa lahat at bawat paggawa niya, mabuti man o masama. Ang pag-ibig sa Diyos at sa kapwa ay siyang pinakadakila at pinakamataas na katuruan. Ang Espiritu ay pansamantalang nagkatawang laman o tao na siyang kasangkapan sa kanyang pagkasulong. Mananatili ang sariling pagkatao o kaangkinan ng Espiritu pagkatapos ng tinatawag na kamatayan. Ang pagsulong tungo sa kasakdan o kabanalan ng Espiritu ay bukas lagi na sa lahat at bawat tao. Ang pagkikipag-ugnayan ng mga banal o mataas na espiritu sa mga tao ay isang katotohanang napatunayan na ng mahabang panahon. Ang mga kaloob o biyaya sa panggagamot at pangitayin na nasusulat sa Biblia ay may kabanalan na ipinagkikilala ng mediumnidad. Yo
ang ating Panginoon Jesus ang anak ng Diyos. Siya ay bumaba upang tuparin ang kaloob ng kanyang Ama. Ang kanyang mission ay ipakilala at dalhin kayong lahat sa lahat ng katotohanan. Sapagkat si Kristo Jesus ang daan, ang buhay, at ang katotohanan. Si Kristo ang siyang larawan ng Diyos na hindi nakikita. Ang kapayapaan at pag-ibig ay inyong tanggapin sa oras na ito. Sa bawat may pananampalatayang di natitinag, tunay ngang nasa inyo ang katotohanan. Maraming salamat sa lahat ng dumating. Sa inyong pagtitipon, pagpapapuri na inyong ginagawa sa araw ng inyong pagsamba, Poong may kapal. Sa pagtupad at pagsunod sa kanyang mga alituntunin na itinakda ng Diyos na dapat sundin ng sa kanya ay naniniwala. Sa pamamagitan ng inyong pananampalataya at pag-ibig, dito nyo mapapatunayan ng lubusan ang inyong pagsunod sa kanyang mga alituntunin. Gaya ng inyong pagtitipon, pagkakaisa, pagkakabuklod-buklod, na mayroon isang layunin. Dito ninyo na ilalahad ang kahalagahan na ang isa ay para sa lahat at ang lahat ay para sa isa. Na mayroong isang lakad mayroong pagkakaisa at kahalagan ang bawat isa.
sa pamamagitan ng inyong pananampalatayang tunay at may katotohanan, walang pagkukunwari at walang pag-aalinlangan. Gaya na lamang ng inyong paniniwala na si Hesukristo ay hindi lamang isang mabuting guro, kung hindi ito ay tunay na Diyos. At ito ay pinatibay ng Biblia nang sabihin ni Jesus. At ito ay nakasulat sa sulat ni Juan, J.30. Inyong basahin. Na yun po dito nakasulat sa 1 Thessalonians verse 30, Ako at ang Ama ay iisa. Ito po yung nakasulat. Inyong napakinggan at narinig na si Kristo Jesus at ang Ama ay iisa. Subalit, marami sa mga nakikinig at may paniniwala na hindi lahat ay mayroong kaalaman na paano nga ba sila naging isa. Hindi lahat ng may paniniwala at may pananampalataya ay mayroong kaalaman dito. Saan nga ba sila naging isa? Madalas inyong naririnig na si Kristo Jesus at ang Amang nasa langit ay iisa. Si Kristo Jesus, ang larawan ng Diyos na hindi nakikita. Ang Diyos mismo ay hindi maaring makita. Maaari lamang ninyo siyang makilala at makita sa pamamagitan ni Kristo Jesus. Sapagkat siya ang eksaktong himahen, representasyon ng Diyos. Hindi lamang siya kinatawan ng Diyos, bagkus sila ay mayroon iisang layunin, iisang hadhikain, isang alituntunin, mayroon silang isang pag-ibig sa lahat ng katotohanan. At ito'y pinatotohanan ng banal na Espiritu'y Santo. Kayo ay nilikha bilang larawan ng Diyos. Sa kanyang pananaw, kayo ay pantay-pantay. Ano man ang naging antas ng inyong buhay, kayo ay pantay-pantay. Gayon din ang inyong mga relihiyon.
Sa kanyang paningin, kayo ay pantay-pantay. Ngunit, lagi ninyong tatandaan, hindi ang inyong relihiyon ang siyang makakapagligtas sa inyo, kung hindi ang inyong relasyon sa Panginoon, na mayroong matapat at may katotohanan ang inyong pananampalataya. Bilang Diyos ng katotohanan, sila ay naging isa sapagkat si Kristo Jesus ang daan, ang buhay, at ang katotohanan. Walang sino man ang makararating sa Amang Diyos kung hindi sa pamamagitan ni Kristo Jesus. Sa pamamagitan ng bugtong niyang anak, ibinigay niya dito sa lupa upang tuparin ang kaloob ng kanyang Ama. Upang ang lahat ay magkaroon ng paniniwala, pananampalatayang hindi natitinag. Ibinigay niya ang kanyang dugo upang ang lahat ay magkaroon ng liwanag. Sapagkat ang kadiliman ay bunga ng walang pananampalataya. Sa pamamagitan ng inyong pakikinig sa kaniyang mga salita, sa lahat ng katotohanan, kayo ay nabibinyagan. Kayo ay nalilinis sa mga kasalanan na inyong nagawa. Kapag si Jesus ay inyong pinapasok sa inyong puso, mawawala ang kadiliman sa inyong buhay. Magkakaroon ng liwanag ang inyong mga kaisipan sa pamamagitan ng paggawa ng kabutihan. Ngunit lagi ninyong tatandaan, ano man ang inyong gawin sa inyong kapwa, mabuti man o mali, maliit o malaki, ito'y ginawa ninyo sa poong may kapal. Lagi ninyong naririnig kung ano ang inyong tinanim, ay siya ring inyong aanihin. Kung kayo ang tatanungin, ano nga ba ang inyong gugustuhin? Marami sa inyo ay maraming tanong. Ang wika nila sa sarili nila, sana ako ay tuwagin. Kung tunay nga silang alagad ng Diyos na pinadala dito sa lupa. Ngunit, bago kayo maghanap
ng katibayan o pagpapatunay una muna ninyong tignan ang inyong sarili at patunayan ang inyong sarili bago kayo maghanap ng patunay na gusto ninyong makita. Baka naman ang inyong mga sarili ay hindi tunay na mayroong pananampalataya. Mayroon pagkukunwari at pag-aalinlangan. Lagi ninyong tatandaan, hindi ang inyong relihiyon o ang inyong pananampalataya, paniniwala, ang makakapagligtas. Kung hindi ang inyong relasyon, ugnayan sa poong may kapal. Naway, sana ang bawat isa ay magkaroon kayo ng pag-iisip na gaya ng kay Kristo Jesus. Huwag ninyong ilagay ang inyong pag-iisip sa mga bagay na walang kabuluhan, walang kahalagan, at may pagpapalalo. Kung hindi, ilagay ninyo ang inyong mga pag-iisip sa mga bagay na may pagpapahalaga at may kababaan. Ang inyong pananampalataya, ito ang pinag-uugatan ng relasyon ninyo sa Diyos at ng tao. Dahil sa inyong pananampalataya, maaari ninyong ituwid ang anumang maling relasyon ninyo sa Panginoon. Sa pamamagitan ng inyong pakikinig, unti-unti ninyong nababago ang inyong mga sarili. Nagkakaroon ng liwanag ang inyong mga buhay. Ang mga karunungan na inyong naririnig, naway sana'y mayroon kayo naipon sa inyong mga lagyan, na hindi nananako ng sinuman. Muli, huwag kayong masyadong magpakabalisa, sapagkat ang inyong panahon ay lubhang nasa panganib. Mulit ninyong masasaksihan, makikita, maraming buhay na ito madadamay. Idalangin ninyo sa Panginoon ang anumang kaguluhan, naway sana'y maghari ang kapayapaan. Sapagkat mas maraming buhay ang inyong makikita na ito'y maapektuhan. Maging ang inyong kalakalan, mga bilihin,
ito ay tataas. Kung kaya't ang bawat isa ay mag-ipon ng mga importanteng mga bagay na inyong kailangan. At maging ang inyong mga kataan, inyong bantayan. Sapagkat kahit saan man ng lugar ay mayroong panganib. Wala isa man sa inyo ang mayroong kaalaman kung saan at kung kailan ito magaganap. Kung kaya't ang bawat isa ay laging maghanda at laging mag-ingat. Huwag kayong bibitiw sa anumang subok na inyong nararanasan at nakikita. Kung hindi, lalo ninyong papagtibayin ang inyong pananampalataya na mayroong katapatan at mayroong tapat na pagsunod sa kanyang mga alituntunin. Sa pamamagitan ng inyong mga panalangin, ang lahat ay magiging maayos. Sa pamamagitan ng inyong pagkakaisa na mayroong pag-ibig, disiplina, at pagtitiwala sa inyong pananampalataya. Muli, ito ang mga salita ng Diyos. Diyos biglat ng trono, banal yung tipunan, banal na pangako, yain ko daratang. Pagkalob na ng Diyos, ing banal ng kalam, ing mayar oras, ke koya butkengan, Ingulen naniti emuyan na iyong aldo katipunan
king paman walayo. Tatanggap kong aral nung intindihan niyo kingke kong sarili tumpang babonowo sukat na kong biyada tinang may lululan. Sana ba lang saglit ing pamakiramdam daring talatayid iyo kakalingwan ding matayong puso pilit yung pasalan sana ba lang saglit antim mo'y dimdam yung makilala sabla bakas na ateyo esumon kumati ing paman walayo ang pampaman iapat totoo na kong tao kaya gapin na ning pamanuparan at inangang bakas ake kong lalakuan sana ba lang saglit sarili ulawan alolo kasiyuing king kasarilinan matwang panugali libroing yatad ng inisamitagping arangking bayo pa lulwat laring aldo panawon yututwa mimingat magaral alang patugot na ganap ko pamisit sentido komunyong mababang mababa antas atiyo iti aling-aling yatad meke kayo pilit meng bubuklat deng pakiramdam yo anak naning Diyos yang dotong lonyo yang may gitya paware keng pangatanam na kalerdot kawaran keng pangatanam na tutwayat daragol
ang gaking mamunga. Kitang bane-bane, bulong na'y likas yan. Bunga na at tulad, piyag na ng noreyan. O ikayo kayang king banwa bibilang, maigit king gewayo, lalong pagsikapan. Luntoyang tindagyo, luntoya king beyong, alang kapintasan, biyabeya bekayong. No ko paman muntang, takbang yung bitisyong, kakakit datlawan, metong kong modelo. Lakwan yo'y insablang, ampon yan buraan. Iniyan yagape, muna ke koing kainan. Nune balang saglit, ke kong pakikwanan. Bako ping tumibe, king pamanuparan. Uwaying kup yang bakal, sablay sulod yoyang. King pamakilaban, king ban me sadsadla. Ding paksa yung mayap, lalong daragulyang. Inge white bat mula, may gitne nilaltoya. Ketang balang petsa, nagogo lutan yung. Ketang bane-bane, aning bangelyong. Sabla-sablang dapat, iti kalingwan yo, bayo ng melalang, kaya be ning Ginoo. Mapayalimbawa, lalto lang piyakitan. Letrang lakwan yo, bitis yo'y tatakbang. King balang penandit, sa misad kongan. Ganakan yang sibol, yan Allah yang tuknang. Kapamilatana ning pamanugit nang. No kome ni batan nila wen yunang. Ingke kong sarili itiyeng tutunang. Limbawang maragol ke ko'y nga kakitda. E kumag maragol iti mo'y bilin kong, lalo kong bababam ting pama nasaliw. Ampon magana kang iti bibilin ko, anti kong ubingan at pati patiwo. Pamiyabeyo eyebo
buran. Oing babi yening dos pamagsikap yulalwan. Bibibilin ako king kamorinoyan. At pepa ialine ke kayo'y katutuwan. Aling-aling ali, yan sembolismo yun ang salayang maragol at mabiye yung persang ing katapatan nyo ing Diyos tutumbasya king balang pinandit eko mangulila iniing suyo ko bayo ko pupusan anak ka babae lumapit kang myuman at ikang magnasa banal mong tungkulan kapamilataning mapong kapagnasan. Talagang tapat ka kin pamagserbisyo kin tungkulan mo? Dakala adakala salamat. May git karing limpak-limpak kasalaping dadalan karing matama pong gamat mo. Pinili me ingalang kamatayan akatungkulan. Yani, ikong opisyalis makatadwa bisan perminggo sa sanayeng kapatadyo king kayang tungkulan. Ikong hanggang opisyalis hanggang numero pisan metungan niyang kakargaan king upayanan ng Diyos banting upayang atangkap na no ing wagas akalam king kayang pamagnasa king banal ng katungkulan. Daratang kakin ibiyeme kaya king kekang sarili ing misan perminggo yan imbinye ko kaya mamili ka karingaldo banting upayang in sarili mong sentro apragulme kapamilatan da rin pamilya mo ang punika. Kaya kakawangan manatili ang Diyos ang bibalot ka king kayang kalam may paoras. Bisan parminggo magsani ka kin balang kat panapon. May paoras kalingwan ing sablang bagay king kekang biapa mo duning ganakan mo king kekang banalatungkulan king lagyonan ng Ginoo may paoras. At may kaswelo ko, may ligaya ko, nung asakali bisadsad ka king katungkol na yan, lalong mibuklat ing pamagsikap king kasalpantayanan, tintunan me ing malking biya mong anak mong kabubugtungan. At ikang eni, piyabayan tayong pamanugid, king iglesia, kapamilatana, ning kekang paksa, king banal mong katungkulan, king biye, ay lang kayang ganan at espiritual at material. May paoras. Yan, nilibot ko. Mina. Gigyagis siya yung puso mo. No ka rin laring makipamilya kayong anak. Kaya ngarap na yung plataforma. Asang ko sa guli. Lagwayo. Ting talay nga na ni anak. Aliwain ko kutang ko kaya kayan. Ding talay nga na ni anak, ilangausan ko. Ding gabi ng pengari, bilang pengari. O yan, ning masanteng. May gitya pa ing material kaysa king banal ng katungkulan. Pakaingatan niya ing anakayan.
birasingidad na magmetong iyan namang matatag at mayap apili. At parati ang subaybayan, king kekong panalangin, eyay bitas ang pamangkasyan, king masalpak ayamano. Intindihan mo ko. Panalangin mo, uling yan natin yung misyon at daralan. Potang birasyang 25 anyos o 20, makone king yatong iti. Yan, impipamali ko kay kayo, ingatan niyang may pamaygit, kim pamaningat yo, kim bingot, umena kayo. Ingupayaning Diyos alang kayang ganan, koretang darapat at tingdapo kanan, ingbalang nanong ba gegewa yung mayapyan, larto'y pakinabangoy ning katatalian. Ing pamag na bena lalong ipaliyang. Karasyo king sentro ing sitsitan nila konang. Miyaliwang bage baleyo lakwana, ipukul yung sabla ing pamag nobeno, dimdamyoing mesabit at ting kayang mitanam. Pamakiramdam yo manibat keng lalam, daratang ing oras ing sablami kamal, itang yeyo balo ing krisis yang datang, kalupan nanite inyang bayom mirasya. Aldo ka pulungan, muring gili sa kuya. Ingeyo payikit, iniya kitiyunang. Nung manwala kayo, ngeniyan gawana. Inganggang pupulyo eyogi gisanan. Prinsipal yung gamit ako sa liko pakyan. Naning pa kibatda ding kasarilinan. Laki pong panyali iti ka mangmangan, di natang yung oras, midas ng panayan yung. Iti yang detalyang binye ko ngang ke kayo. Lang labis, lang kulang, ikidering matayo. No ka rin po paping, ibiyeng sa reliyo. Nananye ing sobrang kapanintunan. Akakit na ning Diyos may gityeyetigawan. Itampa rakaya eye ka kalingwan. Pamagluwal king sentro, bakasyong dalpakan. Lartosan nangeni, matanga kakitdang. Metong kong pundasyon kawili nang. Saglita pinandit,
kukumustan ko lang. Dingke ko nga tipon bilang para sentruya. Sa guling panahon, itimiras datang. Biro-biro'y munikala yung gawan. Detang tonggal ditak, matnikong sasabihan. Sana ya kakit ko, ke kayo, ke kongan. Yan alang mamuli, di ngadwang miyasawang. Mengako lang tapat, itiyan ibierang. Itaning kabayaran ketang gabunda. May sabing babae, itang lagyo na sarap. Para gewa na apis sa linanangan. Minunang linapit, apostoles na dodwang. May kibat yaing Ginoo, ana at tinang bayan. Bakit may mirayit ka, iti kabod na dimdam. Biglang may yanguna kanitayong bienang. Tinikdo minarap, yan namaning asawang. Mikot-kot king baba, ilang mikot-kot kaya. Nung manata kayo, tandanan yusana. Maging betong atol, dikbalo nening ginong. At ating sasabi, itiyan nakakit kong. Ating mandarkasya, yan para king sentro. Nung lawos kang puso, itiyaing gawan yo. Ate ko, payali, pakisabing mayapyan. Anak na ning gamit, inima karamdam. Lalaki sa guli, pangabalanan kayan. Asan ke sa guli, arapyo dongot yan. Itang manim muna, neng magmisyon kayong. Itito labante, kareting mamakong. Oy ka kalogo, ran mango mustakong. At metong kong bini, lanang ke kasabihan ko. Nung diyang ko panggeni, ingka kong kailangan, king sarili mumisip, yan nakarampatan, ikayan balo mo, ing buri kong sabihan, salamat king Diyos, ditak mong sikanan, yang ebo, bulad ka, iyang pamisip mo, itigagawaning maragol a plano. Nung datang naing oras, yan balo kung gawan mo, ingega nagana yan para king sentro. Inyang ramdamo, biyampi sa bisabira, bigla king yampi pa, tuk nang mengil labot ka, at aning sarili mo yan at kakong dela. Eyo man sinabi, gawan yun nanula.
kewaye ing plano, kakula kong binggitan, onong gawang ko ing era ko pakialaman, atin kong agawa, daretsa keng diwang gewayo kong penga, ringalang karapatan, ananing gewa ko, dimdamyo kanita, dapat makanyan man, pengatawa ng kula, ting sentrong mapilan, pilit pe, paltola, king kamorinayan, ako'y ay bili kulat, tingke kong sarili, salamat ng dakal, ikang anak ng Diyos, balo mo na'y ingaduan, kuno ulitan, may gityay ing panamdam, itanong alayo, kesa mayap megawan, dari nanda kang may paroras, kingke kang pangitsu arapang ko. Tandanan mo, 5 pisiksak, miyabye, king kandungan, may paroras. Menaka. Kung no sabihan sa lesen, hanggang parikan. Kay ba't talakad kayo, nanalangin to. Banala Maestro. Ikaw ang gigitara, babanyin. May masaktin yun. Banala Maestro, kakatas-katasan, oy ni pulawenbe, banaldang tipunan, magkapilit lapong, utos mo pamintuan, Diyos ko yaldo, paintungulan, pakisabi ko po'y tinan, mo nang mumuna, sablat pamilyara, lapong manamdaman, mabayat ka rela, biglang kamatayan, Diyos ko milawat ya, ilang at yo, nayarap mo, pakisabi ko po kang Diyos ko hanggang bini, si Bulakarinan, igit ning marayo, tinan mong si kanan, oras ng mirasiyang, tinlangang si kanan, ang kayat yo
pinanganak mo. Plano po magawang mayan. Diyos ko, itulot mong oy ampoy kita. Marayot malapit sentrolin tola megawa pumayan uling mitdo beka inyagin no ing samo ko magparalampo ka emo po'y bibili king kamari na yan yang gewaring plano isimbit la reyan kabot kong abalo ginuko se batan sinabi ko eko'y bili king kamarinayan dinan mo pungening dapat tingawad kong maestro, maestro waling malagaho kamarinayan elaya bili ko ting pakibat nung miras ne ting plano ning sentro mayan kapong mayan iti agawara emo no lalawan umigkama lila yang batyawan mo yung alakong pyersa may malagwa laking tulak po ating apal tora maestrong gagalang tipoing katatalian linto laring sentro parayat malapit yan igit karela
sawap mo paratang kisap mata luntoy ay ti marayopot ketityo yan nasa Ginoo ko yan mo ngang si kanan imparo sangatiyo ere akit ditman noon ngalale mo imbiera pa kaban de tangalang magkasakit dinan mo pong pangabyayan di ngatin Ginoo ko kumbyagbeya bela jorang munikala metong kare layang lonto yapong mayan ayan tingkapilya inagkas mo yang kuswelo rapure tiring anak mong yan nasa bendesyon hipayapa mongan alang manamdaman ay ating beyatan marayot malapit kawilan mo ilangan yan nasa po ingawad ko poyeng biyera pakabangan bolen dimdamula ke karing suyo ko yane gawang biro untuk tandanan mo sablang opisyales ati kayong membro panayandang may karamdam luntong matin daging sentro inyayan gewaku masabalda kayo yan pasntul kong tune king pangayawas yu hati ko paan
Nung datang iya'y lobo, pulayanong kayang tupa, itiyanegewa ko. Ang biyang migmalilang ekonlinaweyan biging bugasok la ampon memirapal dit mang yan naman no karelaye dimdam papakit ko yan ke kayo masabalda kongan dam-dam naning metong itingan ke kayo magpakatatagla ding gamit ning ginong ilaretim palang mitatabak nga ko samang masyas banlambot ya uli ring mapagamit yo kay ba't meramdam nong dapat tampi sabihan karog deng saluyo tila ko yun yan ing Diyos o payayang ke kong pisop-sopan ing lulugod hanggang wakas i Santiago hindi
Manalangin kita
Good morning po. Hello? Wala ako po may patutudtanan niya po. Huling king kakabana po ng oras. Na po, medyo miduyan tamo. Na po, katang pangakong pagkalob na kikatamo ng kikatang Ginong Diyos. Ang papuri at pasasalamat sa ating Panginoon. Ang siya pong unang inaabot ko ngayong umaga pong ito. Mga minamahal po naming mga magulang at mga kapatid sa pananampalataya, magandang umaga rin po sa ating lahat. Datapwat, napakapalad po nating lahat dahil sa bawat saglit ay pinapatnubayan tayo ng mga banal na batlayang ipinagkakaloob sa atin ng ating Panginoon upang siyang maging gabay natin sa araw-araw ng ating pamumuhay. Po, itinuturo niya ang mga pamamaraan kung ano ang dapat nating gawin sa darating po nating panahon at bukas. No po? Sapagkat sinuman po sa atin ay walang nakakaalam kung ano po ang araw ng ating bukas. Kaya po sabi ng mga banal na batlaya, tayo po ay mag-ipon, mag-impok, yung pong hindi kaagad nasisira. No po? Sapagkat ang mga banal na batlaya, nakikita po nila ang araw pong darating. Datapat po kung minsan, sasabihin po natin, wala po tayong pambili. Na po? Pero sa pamamagitan po ng patnubay ng ating Panginoon, umingi po tayong tapat at tayo po'y pagkanyang pagkakalooban. Na po? Kahit po konti siguro makakabili tayo. So, wag po nating gawing hadlang. Na po? Yung wala tayong pera ngayon. Malay po natin yung araw ng bukas magkakaroon po tayo sa tulong ng ating poong may kapal. Meron po tayong paksang pag-aaralan sa umaga pong ito. Ito po ay ang motto ng ating kapatiran. Isa para sa lahat, lahat para sa isa. Ibig pong sabihin sa makatuwid bagay, pagkakaisa. Ano po? Tayo po ay nagkakaisa. Saan po tayo dapat o saan tayo nagkakaisa? Na po? Babasahin po natin ang referensya dito po sa Tao Efeso Kapitulo 4, versikulo 4 hanggang 6. Ganito pong nasusulat, may isang katawan at isang espiritu, gaya naman ng pagkatawag sa inyo sa isang pag-asa ng pagtawag sa inyo. 5. Isang Panginoon, isang pananampalataya, isang bautismo, 6. Isang Diyos at Ama ng lahat, na siyang sumasa ibabaw sa lahat, at sumasa lahat, at nasa lahat. Saan po tayo dapat magkaisa? Sa Espiritu. Dahil po tayo ay nandito upang mag-aral sa eskwelahan ng buhay. Ano po? Na dapat pala tayo ay magkaisa, na mayroon tayong isang Diyos na tunay at walang hangganan. Ano po? Kung tayo po ay nagkakaisa sa Espiritu, hindi po lilitaw dito yung hindi pagkakasunduan. Sapagkat namamahay sa ating mga puso si Kristo Jesus na siyang ating daan. Ano po? Bakit kaya kung minsan nagkakaroon po ng hindi pagkakaintindihan? Dahil po, nagkakaroon po tayo ng saradong kaisipan sa ating pag-aaral sa eskwela ng buhay. Ibig pong sabihin, kapag sarado po ang ating kaisipan, hindi po tayo marunong tumanggap. Ang nalalaman lang po natin, yung nasa atin at ipipilit natin, ito ang tama. Hindi po yun ang tama. Kailangan po magkaroon po tayo ng bukas na kaisipan dahil nandito po tayo sa eskwela ng buhay. Kung bukas po ang ating kaisipan, labas-masok po ang pag-aaral sa makatuwid bagay, yung katuwiran ng ating Panginoon kapag dumalaw sa ating puso at kaisipan,
ang katuwiran niya ang maghari. Hindi po ang katuwiran ng tao. Na po? Sapagkat kahit po sa anumang kapatiran o sa alinmang samaan, nagkakaroon po ng hindi pagkakaintindihan sapagkat nga po, nagiging sarado ang mga kaisipan. Hindi bukas sa mga pag-aral na kailangan malaman ng bawat isa sa atin. Kapag po kasi binuksan natin ang ating kaisipan, lahat ng pag-aaral na ipagkakaloob ng ating Panginoon ay hindi lamang doon mananatili. Ano po? Nagkakaroon po tayo ng pag-aaral. Sapagamat po ang layunin ng ating kapatiran ay ang bakain, ang kamangmangan. Ibig pong sabihin, kailangan po ang lahat sa atin ay matuto. Ano po? Kung sarado ang ating kaisipan, paano po tayo matututo? Yung pong sariling nais lang po natin ang ating tatanggapin, wala pong mangyayari. Hindi po mangyayari yung motto ng ating kapatiran na isa para sa lahat at lahat para sa isa. Kung meron tayong iisang Diyos na walang hangganan at namamaay sa ating mga puso, tayo po ay magkakaroon ng isang paggalaw, isang pananampalataya. Ano po? Hindi po lilitaw sa atin ang hindi pagkakaintindihan. Bagamat po, meron pong mga pag-aaral na hanggang sa ngayon ay hindi pa po nabibigyan ng kalutasan. Bakit po? Sapagkat po yung iba, hindi po bukas ang kanilang kaisipan sa pag-aaral. Dapat po kung nag-aaral tayo sa eskwela ng buhay, nakabukas lahat ang ating puso at kaisipan upang maignay natin ang ating mga sarili, lalong higit ang espiritong nananaan sa ating katawang laman. Sapagkat ito ang dapat sumulong, hindi po yung katawang laman. Na po? Kung nagkakaroon po tayo ng isang espiritu, isang pandama, isang paggalaw, lahat po tayo ay nagkakaisa. Na po? At kung tayo ay nagkakaisa, na sa pamamagitan ni Kristo Jesus, na siya ang ating daan at ang katotohanan at nagbibigay buhay sa atin, tayo po ay magsasama-sama. Magkakaroon ng pagkakaisa upang sa gayon ang ipinangako niya pong buhay na walang hanggan ay makakamit po nating lahat. Ibig pong sabihin, wala pong maiiwan sa atin. Sabay-sabay po tayong uunlad, lalong higit ang espiritong nananaan sa ating katawang laman, sapagkat ito ang dapat nating pasulungin. Ano po? Ang espiritong ipinagkaloob sa atin ng ating Panginoon, sapagkat ang espiritong ito ay hindi namamatay. Katawang laman lamang po ang namamatay at bumabalik sa katawang lupa, na po, sapagkat doon siya nanggaling. At ang espiritong nanggaling sa atin, ibinigay po sa atin ng ating Panginoon. Kaya nga po mga minamahal po naming kapatid, sa pananampalataya, sa pag-aaral po natin, sa eskwela ng buhay upang bakain natin ang kamamangan at sumulong sa pag-aaral, sana po buksan po natin ang ating puso at kaisipan upang sa gayon ang mga karunungang pinagkakaloob sa atin ng Panginoon ay maglalabas-masok sa ating puso at kaisipan at magkakaroon po tayo ng isang paninindigan, isang Diyos at isang pananampalataya, isang espiritong nananaan sa ating puso at kaisipan ang pagmamahal ng ating Panginoon sa ating lahat. At sana po umpisa na sa araw pong ito, naway ganap pong maranasan natin ang pagkakaisa na tayo po ay isa sa lahat at lahat para sa isa upang sa ikauunlad ng ating pananampalataya. Isa pong magandang umaga po sa ating lahat. Maraming salamat po. Hello. Napakabilis naman po ng ating speaker. Akala po oras na, no? Marami pong oras, hindi nawawala po yung oras. Mabait po yung ating naging speaker dahil po sa umagang ito ay napakarami po nating mga, hindi bisita po ito, mga kapatid nating
nakadalaw sa ating pagtitipon ngayon. Ito po'y pangsamantalang nandito lang po sila ngayon sa ating pagtitipon dahil po hindi ho natin alam, baka ito ay aalis na rin kung ilang araw lang po, ito ay babalik na kung saan po sila nanggaling. No? Yung pong mga kapatid natin na nanggaling po ng ibang bansa, gaya po nung song na kinanta po ng ating mga kabataan, yun po yung ating mga kapatid na naging balikbayan po, na nandito po ngayon sa ating pagtitipon. Sila po ay bigyan ho natin na pagkakataon upang sila po ay makadaw pang palad natin dahil hindi ho natin alam bukas aalis na yung iba dyan. No po? Sana po ay mapagbigyan po tayo na kahit makumusta lang po tayo sa umagang ito, no, upang tayo po ay lahat po ay marinig natin kung ano po yung nadarama nila na sa umagang ito. Marami po sila, no? Hindi ko na po sila babanggitin. Unahin ko na po ang ating kapatid na si Alvin na Dungka. Hintayin po natin sa itaas. Kahit ilang minuto lang po, mangumusta po sila, okay lang po. Ano po masasabi ko? Una po, Tagalog pala na tayo na ngayon, hindi na Kapampangan. So, magtatagalog po ako. Una po, salamat po at nabigyan po ako ng oras. Thank you sa Panginoon natin, Jesus Christ. Because of Him, nandito pa rin po ako. At dahil po sa Kanya, yung pong pagmamahal na from the start, yung pong pagmamahal dahil sa ng Panginoon nating Jesucristo, ginabay po ako at yung mga espiritu, si Apostol Santiago, at saka yung kasalpantayan natin. I'm so amazed. Sobrang saya ko kasi ang dami ng pagbabago. So, ang daming bago mukha, mga kabataan ngayon talagang they sing well. Sobrang ang galing. I mean, sobrang saludo ako at saka sobrang saya ko na hindi ko alam mo mararamdaman ko yung mixed emotion po ako ngayon actually. hindi ko ma-picture yung nararamdaman ko ngayon. Sobrang saya ko talaga. Nakauwi ako and nakita ko yung mama ko, yung sobrang na-miss ko po siya. Ay, sorry, nagiging emotional ako kasi marami man po nangyari, pero wala po nagbago sa pagmamahal ko sa Diyos. Lalo na sa kay Yesu Cristo, dahil ginabay po ako. Let's humble ourselves. Kapag po kasi nagpakumbaba tayo, yung pong pag-aaral natin, hindi po tayo perfect. Every day is a learning experience. Araw-araw na pag-aaralan natin ng Biblia, araw-araw, pwede may matutunan tayong mas may kabuluhan. Yung Biblia, malawak po yan. Kaya po, let's humble ourselves, magpakumbaba tayo, na para yung learning nga, sabi Papa Cornel, Kong Cornel, yung dire-diretso yung learning, hindi titigil. Kahit saan ka pa, kahit saan lugar ka, always pray. Lagi kayo nagdarasal. Talagang ang buhay natin, di natin alam. Pero ang kasiguraduhan lang dito, may Diyos tayo na hindi aalis sa iyo kahit kailanman. Dahil yun ang totoo. Kahit saan ka palop ng mundo, lagi ka nagdarasal. He will never leave you empty. At yun ang totoo. Yun ang totoo at doon ako saksi. Kahit saan ka pa, huwag kayong mahiya. Huwag kayong mahiya. Kahit nagdarasal kayo sa daan, banggitin niyo ang pangalan ni Yesu Cristo at hindi kayo mapapahiya. Wala akong pakialam kahit mawala man ang mga kung ano man. Basta ang Diyos ko si Yesu Cristo. Lagi niyo tandaan yan.
mahirap man ang buhay pero magiging magaan dahil nasa atin ang Panginoon. Sa totoo lang, hindi po nagiging maganda rin ang buhay namin sa ibang bansa. Pero dahil kay Yesu Cristo, nagiging magaan dahil, you know, what is reward? Ang pinaka-reward lang po sa akin, yung kahit mahirap ang buhay, yung nakikilala mo talaga ang Diyos. Yun yung kayamanan namin taga-ibang bansa. Yung nakikilala mo mas lalo ang Diyos kung i-humble, kung magpapakumbaba ka at tatanggapin mo siya. At mararamdaman nyo, magkakaroon kayo ng peace of mind sa sarili ninyo na you don't care, you just care. Basta mahalaga lang at importante yung pagmamahal. Yun eh. Yun talaga eh. Wala namang basta tapat ka lang sa Kanya. Mahirap man ang buhay pero nagiging magaan with Jesus Christ. He will never leave you empty. Talagang tuturuan ka. Basta magpakumbaba ka na alamin lahat. Yung pag-aaral. Yun yung importante din eh. You will never be empty. Full of love. Pagmamahal lang. And I love my mom so much. Sobra. Kaya kayo mga kabataan, mahalin yung mga magulang nyo. Mas may experience sila kaysa sa atin. Tandaan nyo yan. You will never go wrong. Basta mahalin yung magulang nyo. Tandaan nyo yan. Thank you po. Maraming salamat po sa ating tagapagsalita ngayong umaga. No? Talaga pong ibinigay niya lahat-lahat po. No? Talagang todo po yung kanyang pagsasalita ngayon. Dahil po pag nasa malayo po tayo, na hindi ho natin kasama yung ating mga pamilya, doon ho natin malalaman kung gaano po tayo katatag. Dahil po, yung iba po na kapatid nating nasa ibang bansa, akala ho natin kung minsan ay talagang tinatamasa po nila ang kaligayaan doon. No po? Sa ibang bansa po, hindi po sila pwedeng makipag chika-chika. No? Sa ibang bansa po, hindi ka pwedeng makipag-usap doon sa katabi mong bahay. No? Ang tawag po doon sa kanila ay time is gold. No? Time is gold. Hindi po pwedeng pahinto-hinto yan. Pagtrabaho po sila. Lalo na po yung nasa mga bansang Amerika. No? Yan po ay talagang ang oras nila sa pamilya ay konti na lang po. Yan po. Kaya po, yung pong ating kapatid, ito po ay may anak ito. Si Sister Tess Anusancion po ay tatawagin din natin para makapag-kumusta po sa atin. Muna po, enak managalog po ta mga balit-balit ko. Pasalamat king Ginong Dios na mananong miya pakiabe akong pasibayo king kapulungan na iti. Kapamilatanan ng kayang sao, pampampanube, makanya kong pasibayong miya pakiabe kaya kayong kapatid ng pompengari. Hanggang no ka rin kapag mumiras, makalawot, aluaya mo rin ing kaya kampibatan. Alang kasing kasaya, ing paramdaman mo po at ang mibalik ka kaya lugalaki ang pibatan. Mas kinano ka pa po kalambat kaya nga luwang lugal, aliwaya rin nung nuka rin kami ni Batan. Kapamilatanan ng saup ni nga pong Ginoo, nung makananong ing kayang patnube, ing manatili kaming kapaipan nuka rin kaya man mamamunta. Pasalamat ko po kaya kayo ngan, pengarit kapatid, dalot na kaya tang meto nga Diyos, na kapamilatanan ng kayang saw, pasabay may akapagbalik ko, nga kabay, kaya beda ko ngan. Deti mo po rin ka na akong asabi at kumusta ako ngan po at salamat po kaya kayo ngan. Salamat. Maraming salamat po. Tignan ho natin yung mga naunang naipungla po sa Sibol Tagumpeni Bie. Kahit po gaano katagal ang kanilang pag-alis sa ating bansa, si Sister Tess po siguro, ilang taon na siyang nasa abroad,
hindi pa rin po nakalimutan yung ating gawain dito po sa ating pananampalataya. Dahil po sila ay naitanim sa matabang lupa na kagaya po ng ating nalalaman sa umagang ito, ang mga katuruan po ng banal na Espiritu ay nagiging gabay ho natin, di po ba? At ang patnubay po ng mahal na Diyos ay laging nasa tabi po natin. Sabi nga po ng Biblia, kung tayo po ay nasa Kanya, siya rin po ay nasa sa atin. Kaya po wag nating kalimutan, kahit po anong marating natin sa ating buhay, kahit po tayo ay pinakamayaman na sa buong mundo, wag po nating kakalimutan yung ating pinanggalingan. Dahil ang sabi, ang kasabihan, ang hindi marunong lumingon sa kanyang pinanggalingan, isunduye po, anak. Ne po, balo din. At ngayon po yung kakatamong pamitipon, then pong kakatamong pamisawsaw, uli pong 10 o'clock la. 4:5:53 la po. Ne po, then kakatamong pamisawsaw ngayon ng aldong ini. So yung tema tamo po, ang ating naging tema ngayon ay ang isa para sa lahat, lahat para sa isa. So nakita niyo po at narinig ang sinabi po ng banal na Espiritu na kung tayo po ay pinagkakahisa, ang ating pong naging plano, ang plano natin po sa ating 50 years, ito po ay hindi pinlano ng iisang tao lang po. Pinlano po ito ng ating mga nanunungkulan. Kagaya po ng isang, kahit po maaba ng konti yung ating oras, kagaya po ng mga pamilya o may anak po kayo, sino po ang mga may napag-aral na po? Yung lahat pong mga anak ay napag-aral po. Kung minsan po yung ating mga anak na ating pinag-aral po, kung minsan po gumagawa po sila ng mga surpresa yan, di po ba? Halimbawa po si Brother Alvin at saka yung kapatid niya, 3 po yung kapatid niya, pinag-usapan po ng magkakapatid na sila po ay surpresahin ng kanilang magulang. So ang sabi po ng kanilang pinakamatanda na kapatid si Alvin, sabi niya, gusto ko mag-abroad tayo. Sabi nung bata. Hindi po sinabi sa kanyang magulang yung pag-abroad, pero po siya ay gumagawa na ng paraan upang siya po ay makaalis sa bansa natin, no? Pero hindi po ibig sabihin na hindi po natin sinabi sa ating magulang na tayo po ay sumusuway sa Kanya. Dahil po sa ating plano, napakaganda ang ating plano. Kung si Alvin po ay makaalis ng bansa, siya po ay makakatulong din kahit paano. Kahit po mahirap yung kanyang pinapasukan, pero may maitutulong din po siya. Hindi po ba? Kagaya rin ho natin na ang Sibol Tagumpeng Bie ay nagsusurpresa din po tayo sa ating magulang. Sino po ang ating magulang? Ang ating Panginoong Diyos at ang ating banal na Espiritong gumagabay sa atin. Kung minsan po hindi man po natin ito ay pinapaalam sa ating magulang. Pero ang plano po kung maganda po, ang ating magulang ay napakabait po. Kagaya ni Sister Be, kahit po masakit sa kanyang kalooban na maiwalay po yung kanyang anak na hindi niya po makakapiling sa ilang taon, no? Lalo na po kung first time. Wala po silang alam kung sino po ang pupuntaan doon. So napakabigat po sa isang magulang na umiwalay po sa iyo ang iyong anak. No? Pero dahil po sa kagustuhan ng anak, dahil po ang kanyang paniniwala, buo po ang kanyang paniniwala, so pinapayagan po ng ating magulang. Kasabay po nun yung pagdarasal, pag-ingi sa Diyos, kaya po yan ay nagiging magaan po ang kanilang pagkaiwalay sa atin. Ganyan po ang ating mga adlikahin dito po sa Sibol. Gumagaan po ang ating mga programa dahil po sa sabi ng ating tema. Kung may pagkakaisa, may susulong po natin
ang lahat ng gusto natin sa ating pananampalataya. Kung tayo pong lahat na mananampalataya dito sa Sibol ay magtutulungan, napakarami po nating mga miyembro sa aking pagkaalam. So, hindi ho natin masasabi na may mabubuti silang plano rin sa ating sentro, sa ating pananampalataya. So, ibig sabihin po, tayong lahat po ay naging instrumento lamang po ng isang planong ito upang tayo nga ay makita ng ating Ama na tayo nga po ay natuto na. So, ibig sabihin, pag natuto po tayo, nagpaplano po tayo na kung minsan ay hindi na rin po natin naipapaalam dahil alam po natin maganda yung plano. No? Kaya po kung maganda yung plano, hindi rin po natin sasalungatan ng banal na Espiritu yung plano. Kaya po narinig nyo, talaga pong ang ating banal na Espiritu ay hindi ho natin may kakaila. No? Hindi ho niya tayo ilalagay sa adlang na sa ating kagustuhan dahil po nangako ang ating banal na Espiritu at ang Diyos sa atin dahil sa inyo pong matapat na pananampalataya, ang ating plano, ang ating pangarap po ay makakamit natin. Purihin po ang Panginoon sa umagang ito at tawagin ko uli po ang ating kapatid na pinaabol po, si Nessie Miranda po. Nasaan ho siya? Nessie. Ayun po. Mag-overtime tayo po ng konti, no? Baka may magandang mensahe po ang ating kapatid. Marami pong salamat sa umagang ito at muli mga kapatid, nakapiling ko po kayo ngayong kaorasan. Actually, first time ko po talagang magsalita dito sa harapan. Kaya naman medyo kabado pa ako. Narito po ako upang ipahatid ko po sa inyo na nagpapasalamat ako unang-una sa ating Panginoon. Binigyan niya po ako ng pagkakataon na makasama ko pa po kayong muli kasi sa nangyari po sa aming pinagtatrabahuan, nakita nyo naman po sa television na sobrang nakakapangilabot po ang pangyayari. Dahil ng panahon na yon, sa totoo po nito, dapat papasok po ako nung araw na yon. Pero ang Panginoon po ay mapagmahal sa atin sapagkat hindi na tayo pinabayaan. Alam ko po na nung araw na yon ay nagpapaalam ako sa aking boss na sana pumasok na lang ako nung oras na yon. Pero hindi pinaintulot ng Panginoon na bigyan ng pagkakataon ang masasamang na ganito tayo na ipahamak. Kaya naman po ang sabi niya sa akin, huwag ka nang pumasok, sabi niya. Kasi sabi niya, mas maganda kung ilib mo na lang yung araw na yon. Hindi ko po alam kung bakit pilit niya akong pinaglilib samantalang ang gusto ko po ay pumasok ako. Kaya mahiwaga po ang pagmamahal ng Panginoon sa atin. Gagawin niya po ang lahat para hindi po tayo mapahamak. Totoo nga yung sinasabi nila na kung nasa Kanya ka, kahit isang katiting ng iyong buhok ay hindi Kanya papabayaan. Kaya po, isang patotoo para sa akin ang nangyari. Kaya patuloy tayong gumawa at tumupad sa ating mga tungkulin para hindi niya tayo pabayaan. Totoo po yung sinasabi nila na kung naniniwala ka at nananampalataya ka sa Kanya, hindi Kanya papabayaan. Kaya nalulungkot po ako. Ang dami ko po
mga katrabaho na nakita nyo naman, namatay po sila dahil sa pangyayari. Yung mga iba ko pong katrabaho, hindi nakalabas. Kasi po, dumating po ang isang mapang-ahas na pinasok po yung mismong area namin. Kung saan po ako, kung saan yung sinasakupan namin, yung second floor po, dun talaga po ako naka-assign. Tapos pinasok niya po yung buong paligid, pinagbabaril niya yung mga kisame. So yung mga tao po natakot sila. Imbis na tumakbo po yung iba, nagsitaguan sila kasi akala nila babarilin sila nung pumasok. Sa pagtatago po nila, hindi pala yung baril yung makakamatay sa kanila, kundi yung usok. Pinagsusunog po niya yung mga lamesa, yung mga tables. Tapos po, umakyat pa po siya sa second floor. Tapos pagdating sa second floor, umakyat pa po siya sa third floor. Kaya yun nga po ang nangyari. Yung mga ibang mga kasama ko, supervisor, mga dealer, namatay po sila. Yung iba, pinagbabasag nila yung mga salamin para lang makalabas dun sa may second floor. Ngayon, yung iba nahulog po. Kaya ang hirap po ng sitwasyon, kaya nagpapasalamat po ako kasi alam nyo naman po na hindi ako ganun katapang minsan, pero ang sandigan ko ang Panginoon. Ang sabi ko, ngayon ang hirap pumasok po kasi alam ko talagang sa parte ng aming trabaho ay napakadelikado. Unang-una po kasi uso yung mga ISIS na mga yan. Kaya po, bandang Manila po, napakagulo po ng sitwasyon ngayon. Ang totoo po nito, ang sabi po sa balita, isa lang po yung ISIS, pero ang dami pong nagrereklamo sa mga katrabaho ko. Kasi hindi nila alam kung iisa nga po yun, kasi yun yung diniklara sa balita. Pero ang totoo po nito, hindi po, hanggang ngayon, hindi pa nila alam kung talagang iisa yung mismong suspect dun sa mismong nangyari. Pero nagpapasalamat po tayo at huwag tayong mag-alala kasi hanggat nasa atin ang Panginoon, hindi niya tayo papabayaan. Sumalpantaya lang po tayo. Gawin natin ang ating kaya para hindi tayo mapahamak, hindi niya tayo papabayaan. Kaya anong takot po natin pag nasa atin siya? Yun yung iniisip ko sa sarili ko. Anong takot ko kung nasa akin ang Panginoon? Kailanman, hindi niya tayo papabayaan. Kaya, pag naging okay na yung sitwasyon, sigurado, hihigpit po ang seguridad sa parting yon. Pero, meron pa rin na takot sa aking sarili kasi hindi mo alam ang pwedeng mangyari. Kaya ang sandigan na lang natin ngayon ang Panginoon na sana iligtas niya tayo at huwag tayong matakot kasi pag nasa atin siya, ibuo natin ang ating loob na hindi niya tayo papabayaan. Maraming salamat po sa aking mga kapatid na nakasama ko ngayon. Maligaya ako at nakapiling ko po kayo ngayong umagang ito. Salamat po. Hello. Tignan niyo po yung pangyayari po. No? Doon po pala siya nagtatrabaho. Sa katagalan po, hindi po alam kung saan nagtatrabaho yung kapatid natin. Sa Manila po pala. Sabihin nga po, kasi kapag may connection ho tayo, sabi niya, just call my name, I will be there. Sabi ng Panginoon. No? Kaya, wag ho kayong tatalima sa ating pananampalataya at makinig ho tayo sa mga sabi at itinuturo po ng ating tagapagturo, ang banal na Espiritu. Kaya po, kapag nandyan ka, nandyan siya. No? Salamat po sa ating pagpupulong ngayon. So, oras na po.
Ama naming Diyos na sumasalangit, kami po ay dumadalangin at pumupuri sa iyo sa umagang ito. Nawa kami iyong pinagkalooban ng kalakasan. Pinagkalooban mo po kami ng karunungan sa umagang ito, na ito naman po ay aming magamit sa pang-araw-araw naming gawain. Ama, iligtas mo po kami sa kapaamakan sa mga sumusunod na araw. Sa umagang ito, Ama, kami po ay dumadalangin sa iyo sa kabilaman po ng kaguluhan na nagaganap sa aming bansa. Panginoon, pagkalooban mo po ng kapayapaan ang bawat isa. Sana po sa mga darating na araw ay aming makakamit, lalo na po yung mga kapatid naming naiipit sa kaguluhan sa ibang lugar. Ama, ngayong umagang ito kami po ay itinuro mo kung ano ang aming tataakin sa araw at sa gabi. Ganun din po, Ama, sa mga susunod na panahon kami po ay makakagawa at makakatupad sa aming mga tungkulin. Ama, sa umagang ito kami po ay iyong ilinigay at tinalaga dito upang kami po ay makagawa sa aming mga tungkulin. Inatid mo po kami ng may kapayapaan. Hanggang ngayon po, sana sa aming pag-uwi, kayo po ang hahantabay, kayo rin po ang gagabay sa aming mga buhay. Ama, ito po ang aming dalangin sa iyo, sa ngalan po ng Panginoong naming Jesus. Amen. Maraming salamat po at magandang umaga. Sibul Tagumpay Biel is now signing off. Union
Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Cebu, Tagumpay B.